Hello mga ka-auto, gandang umaga. Dito umagang umaga na ngayon. Mga ka-auto, ito yung ginawa kong forklift. Hindi ko muna binigay dun sa operator pero kasi gusto kong i-check sa umaga. Magdamag to mula kahapon, ngayon umaga papaandarin ko. Titingnan ko kung hard starting pa rin siya. Kasi ito yung palaging yung sinasabi niya na napakahirap paandarin sa umaga. Pag pinatay mo mga 1 oras, paandarin mo, hirap na hirap paandarin. Hard starting siya. Mga 3 crank, 4 na crank bago mag-start. Ito yung pinalitan kong yung pinalitan kong hose na may leak. Ayan. Yung hose na to, yung pinalitan ko na may leak papunta sa tangke, doon sa may feed pump. So ngayon, tingnan natin kung hard starting pa rin siya sa umaga. Okay? Switch on. Tapos tingnan natin yung heater. Pag nawala yung heater, saka ko i-start. Yun, nawala na siya. Ngayon, start ko. Tingnan natin kung 1 click. Okay? Okay. 1 click na. Isa pa guys. Isa pa mga ka-auto. Okay na. Isa pa uli. Okay na. Race. So yun na guys. Yun na mga ka-auto. Okay na siya. Pwede ko na yan i-dispatch. Pwede ko na ibigay sa operator. Kasi magdamag na yan siyang naka-standby. Ilang oras na yun. Wala nang rason para mag-ano pa yun, mag-hard starting. Kasi wala na siyang leak. Okay yung heater plug. Tapos wala nang leak dun sa fuel system niya. Yung feed pump okay naman. So job na tayo dun. Okay guys. So yun guys. Yun lang yung yung share ko sa hard starting. Check nyo muna yung ingay mga aso. Check nyo muna yung fuel system kung merong leak. Tapos palitan nyo ng fuel filter. Check nyo yung feed pump. Tapos syempre yung heater plug, kung equip yung vehicle nyo ng heater plug. Kasi may mga diesel engine na hindi na kailangan ng heater, na walang heater. Okay? So thank you guys. God bless. Please subscribe my channel. Don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Okay? Thank you. God bless.